today, yun, may bad news. Doon sa aking application last 2 weeks ago, or hindi, 3 weeks ago. Yan, so nag-apply ako ng Canada visa, or tourist visa sa Canada. Yun, ang result, na-denied ako. So, eto po ang result niya. Ganito siya, kung makadalhan ka na ganito. Anyway, pinrent ko lang ito. Nag-apply ako this time online. Yun, gagawa ko ng vlog on how to apply online. Nag-apply ako online and then, pinadala din nila ang result online. So, yan, ipapakita ko dito sa screen kung ano ang mga sinabi. Kasi meron nagtanong dun sa last vlog ko or dun sa vlog ko about applying visa sa Canada na hindi daw niya mabasa. Hindi daw niya mabasa yung mga nakasulat. So, yun, ilalagay ko dito. Yun. So, hindi ako na-approve. Hindi ko alam kung kailan ako makakakuha ng visa sa Canada. But anyway, hindi bad news yun. Pero the good news is uuwi ang aking asawa. So, okay lang. Okay lang na hindi mo na ako, baka hindi ko pa time, di ba? So, sa mga gustong mag-apply ng Canada visa, make sure na kumpleto ang yung mga requirements. Kasi, napakahigpit ako pang ano ko na to eh. This is the third time. Hindi, fourth na pala. Fourth time ko na ang pag-apply nitong Canada visa. Hanggang ngayon, hindi pa ako ma-approve. Canadian na po ang aking sponsor, pero hindi ako ma-approve dahil tourist visa lang ang aking apply. So, kung mag-apply po kayo ng tourist visa, make sure na kumpleto ang yung requirements. Anyway, ang dahilan ng aking ilalagay naman nila dito kung bakit hindi sa pumasa kung ano yun. Ito yung mga naka-X na ganito. Yan. I-close up ko yan. Yan sa screen. Anyway. Yung travel history, mga ganun. Although may mga travel history na ako, pero parang visa talaga ang kailangan nila. Yung bansa na mga napuntahan mo na may visa dapat. Ganun ang, based on my survey. Diba, survey, nag-survey talaga ako. Or ng tanong-tanong. Kasi ako yung mga bansa na napuntahan ko, mga stamp lang ng passport, pero wala siyang visa. So, yun, mas makakatulong daw kung may visa, like Japan or Korea. Maybe pupunta ako ng Japan. Punta tayo ng Japan next time, next year. It's November na, so wala. Dadating ang asawa ko this coming December. So, yun, dito siya mag-Christmas. Diba, makikita nyo na siya sa mga vlog ko. I hope papayag siya kasi mahihain siya. Anyway, yun, travel history. Yun lang naman ang bumagsak, travel history tsaka personal assets and financial status. Hindi ko alam kung bakit nagpasa naman ako ng bank statement na matagal naman na ang banko ko, hindi naman siya bago lang 4 months at least 4 months yung kinuha kong bank statement. And then well, siguro mga assets, yung mga pag-aari dito sa Pilipinas, yung mga properties, yeah, mga properties ganun. Well, may business naman din ako na pinasok, pero parang hinahanap din nila yung ano, yung ITR, yung income tax. Yun, hintayin ko na lang yun, maybe this January makakakuha na ako nun. Pero yun ang update para sa akin. Kaya hindi mo na ako masyado nag-live this past few days dahil yun nga, inasikaso ko ang pag-apply ng visa and then yun, na-denied lang. So back to YT na naman ako, mga guys. So yun, abangan lang po ang mga videos ko na i-upload pa. And yeah, looking forward na makakasama ko ang aking asawa, Canadian, sa aking pag-vlog. O diba? See you next time. Parang hindi na ako masyadong marunong mag-vlog. Ano ba yan? Nakabakasyon ako ng 1 month na hindi nag-vlog. So anyway, thank you so much guys for watching. And if you are new here, please don't forget to subscribe and click the bell for notification. Ayan, para naman po ma-notify kayo sa aking mga susunod na videos. Madami tayong i-vlog next time. Ayan, pag nandito na si Canadian natin, madami na tayong i-vlog. Thank you so much. This is Esme and this is my adventure.